Jesus Christ is risen. Hallelujah. Praise the Lord. Christ has won the battle. He is victory over the grave. You've no need to fear or shed a tear if you give him your soul today. King of kings and Lord of lords, precious Redeemer of prayer, Prince of Peace, victorious, the Son of God, he lives forever. Jesus Christ is risen. Hallelujah. Praise the Lord. Yeah, Jesus Christ is risen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Yeah, Jesus Christ is risen. Hallelujah. Praise the Lord. Jesus Christ is risen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Christ is risen. Hallelujah. Praise the Lord. Our time now is 2 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Salamat sa iyo, Panginoong Yesus, sapagkat binigyan mo ako ng pagkakataon turuan ang aking mga
mag-aaral araw-araw. Pagpalain mo ang aking isip, O Panginoon, upang maituro ko sa kanila ang karunungang kailangan nila sa buhay. Pagpalain mo ang aking mga mata, O Panginoon, upang makita ko sa bawat isa sa kanila. Pagpalain mo ang aking mga labi, O Panginoon, upang maipahayag ko sa kanila ang katotohanan tungkol sa lahat ng bagay, at sa gayoy magabayan sila sa buhay. Pagpalain mo ang aking puso, O Panginoon, upang mahalin ko ang aking mga mag-aaral, katulad ng pagmamahal mo sa akin. Pagpalain mo ang aking mga kamay, O Panginoon, upang maituro ko sa kanila ang mga kasanayang kailangan, at sa gayoy makahanap sila ng maayos na ikakabuhay. At bilang panghuli, pagpalain mo ang buong pagkatao, O Panginoon, upang ako'y maging buhay na halimbawa ng lahat ng mabubuting bagay na itinuturo ko sa kanila. Ang lahat nito ay hinihingi namin sa ngalan ni Kristo. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour: don't let your dreams be dreams. The Association of Religious Men and Women in the Archdiocese of Lingayen de Gupan, in cooperation with Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, invites you to listen the program Ang Forever Ko sa Diyos. Ang Forever Ko sa Diyos. We will be talking about vocation. Vocation started at young age. Pwede yun, yes. And then when I was in college, naramdaman ko po ulit yun. Naalala ko yun nung bata ako na, ay gusto ko pala, naalala ko gusto ko palang magmadre. Mm-hmm. And then, nag-start po yun, hindi ko siya narinig pero naramdaman. The program that shares to our listeners the story of calling, missionary experiences, hope and dreams, every Saturday from 1:30 to 3:30 in the afternoon. Ang Forever Ko sa Diyos. Ang Forever Ko sa Diyos. Naririnig mo ba ang kanyang tinig? O sinasadya mong di pansinin? Halina at sama-samang makinig sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa ni Kuya Bobot at Ate Lea mula Lunes hanggang Sabado alas 8 hanggang alas 9 ng umaga at alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Ayain at isama ang buong pamilya sa panonood at pakikinig. Log on sa our website at www.radyomanawag.com. Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa, ang programang hitik at puno ng talakayang napapanahon. Ang opinyon mo at saloobin ay napakahalaga para sa mga pangarap at ambisyon ng bawat isa. Sama-sama tayong magbigay ng impormasyon, edukasyon at inspirasyon sa bawat isa at sa buong pamilya at sa lipunan. Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa ni Kuya Bobot at Ate Lea mula Lunes hanggang Sabado alas 8 hanggang alas 9 ng umaga at alas 8 hanggang alas 9 ng gabi dito lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn the radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here.
Matawag Dominican Radio with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Matawag Dominican Radio with the songs that bring you to God. You have Matawag Dominican Radio We dream of a world at peace. We dream of a world of love. We dream of a world at prayer. A world at peace in love with God. I have a mother in heaven. I have a queen in my heart. My mother's name is Mary. Blessed and made of God. We pledge to pray the rosary, that peace may reign supreme. A million roses of prayer, a million roses for peace. We pledge to pray the rosary, that peace may reign supreme. A million roses of prayer, a million roses for peace. Pledge to pray the rosary, that peace may reign supreme. A million roses of prayer, a million roses for peace. A million roses of prayer, a million roses for ay napuyo sa kalayaan. Sa awa mo'y tinawag mula sa kaliliman. Mga gawa masasamay aming pinanikutan, upang ang iyong kaputusay sundin kailanman. Pagpupulit masasalamat sa iyong Panginoon, ang tanging may aalay. Sinasamba ang iyong banal na ngalan. Salamat sa iyo.
podcast and listen to Manawag Dominican Radio. May kasama ka! Let's come now to the Catechism of the Catholic Doctrine. And the question is, on what day did Christ rise from the dead? The answer, Christ rose from the dead, glorious and immortal, on Easter Sunday, the third day after his death. The most holy body of Jesus Christ remained 3 days, but not 3 whole days, in the sepulchre, a part of Friday, the whole day of Saturday, part of Sunday, until dawn, in which he gloriously and triumphantly rose from the dead, never again to die. Christ reunited his soul with his whole body. He retained his own true body in and after the resurrection. It was a true body, the same body in which Christ suffered. Hence, the resurrection was real and not only apparent. The resurrection means Jesus rose from the dead. We celebrate it on Easter Sunday, the greatest feast of the Church. The resurrection was the greatest miracle that Christ performed, because it proved without doubt that he is really the Son of God. While he was teaching before his death, Jesus said that he was the Son of God. He proved his claim by miracles. He said that he would rise from the dead on the third day after his death. Therefore, as he did rise from the dead, there is no doubt that he is the Son of God, because he raised himself from the dead. Christ's risen body is a glorious body, having the qualities of impassibility, subtlety, agility, and clarity. At the end of the world, the bodies of the just will also be glorified, like the risen body of Christ. By impassibility, the body will no longer be subject to pain, hunger, fatigue, sleep, heat, cold, disease, and death. The subtlety or spirituality of the body will make it able to pass through material substances, such as sunlight passes through glass. The agility of the body will make it go with the quickness and thought from one place to another. The brightness of the body will make it shine with a special resplendent light in great glory. Christ rose immortal on Easter Sunday. This means that he will never die again. He has achieved a complete and final victory over death. The Bible says in the first letter of St. Paul to the Corinthians, chapter 15, verse 34, verse 3 and 4, "For I delivered to you as of first importance what I also received, that Christ died for our sins in accordance with the Scriptures, that he was buried, and that he was raised on the third day in accordance with the Scriptures." In Romans chapter 6, verse 9, "For we know that Christ, being raised from the dead, will never die again. Death has no longer power over him." And the question is, on what day did Christ rise from the dead? Happy Tuesday! Smile, not just because God gives you many reasons to smile, but because your smile itself is the reason for others to smile, so that they can see God in your smile. Happy Tuesday! Your name calls
Sounds so sweet to my ears. And oh, just to speak the words of your name, that is above all names. Your name frees my heart. Oh, Jesus. The name brings hope and peace to me. And oh, just to speak the words of your name that is above all names. You are Emmanuel, faithful and true are you. You are the Prince of Peace, my Savior, Redeemer. You are our Comforter, the wonderful Counselor. The Almighty God, the Rock of all the ages, your name we praise. You are Emmanuel, faithful and true are you. You are the Prince of Peace, my Savior, Redeemer. You are a Comforter, the wonderful Counselor, the Almighty God, the Rock of all the ages. Your name we praise. Your name, oh, we love praise you, God. Your holy name, praise you, Lord. Name above all names, name above all names. Lord, we praise you. Looking for love and I lost my way. Another long night has turned to day. Nobody likes to feel this way. So I draw close to you. It's what I'm supposed to do. Looking for love and I close my eyes. I run to you with no disguise. You hold me close and say it's fine. You take me in your arms and you soothe this heart of mine. And I lift my hands up in the air, in my heart 'cause I don't care what they say about me. I got praise. I throw my hands up in the air and I know that you will find me there. Find me when I praise. Looking for love and I hide my face. What about the scars and disgrace? But you need me here in spite of my shame. Your blood covers it all and you carry me away. And I put my hands up in the air in my heart 'cause I
the same. Everything's gonna be okay. I don't have to wait another day. And I throw my hands up in the air, in my heart 'cause I don't care what they say about me. I got a praise. I throw my hands up in the air, and I know that you will find me there. My hands up in the air, my heart 'cause I don't care what they say about me. I got a praise. My hands up in the air, and I know that you will find me there. Find me where I pray. Looking for love and I lost my way. Another long night has turned to day. Nobody likes to feel this way. Kalungkutang bumabalot sa aking kalooban. Kay hirap, kay bigat ng nararamdaman. Paano kaya ito malalagpasan? May bukas pa kayang naghihintay? Sa tuwing tila di na makakayanan, pagsubok na aking pinagdadaan, ang tanging pag-asang pinaghahawakan. May awa ang Diyos, may awa ang Diyos. Kayakap sa bawat gabing dumadaan, pagtitiwala sa magagawa ng may kapal. Umaasa suliran di malulunasan, dalangin naway kaawaan. Sa tuwing tila di na makakayanan,
be a clean station. Father, ang mga sakramento po ba sa simbahan, gaya ng kasal, patay at binyag, ay may bayad po ba ang mga ito? Kaibigan, hindi bayad ang tawag dyan. Sukli lang. Siyempre, bibigyan ka ng simbahan ng bagay o ng mga bagay-bagay, susuklian din natin. Hindi bayad po ang tawag dyan. Susiklian kasi sabi nga, ang pagmamahal ay hindi nababayaran yan. Susuklian din natin ang pagmamahal. Ang paggalang, ganun din. O ang pagtanggap ng sakramento, ang natatanggap natin yan ay eternal life o sanctifying grace o buhay. Hindi po natin mababayaran yan. Masusuklian lang natin. Siyempre, kailangan din talaga natin ng pera. Bakit? Saan kinukuha ang pangbayad sa kuryente? O sana po ang Meralco o Decorp dito sa Lingay, Dagupan ay hindi sisingilin ang simbahan. Pero sinisingil tayo, may kontador po ang simbahan. So, saan kukunin ang pambayad sa ilaw? Halimbawa, sa ostya o yung alak. Saan ba? Binibili po ba yun? Opo, binibili yan. Ay, hindi naman pwedeng, oy, bigay mo na lang sa simbahan yan. O, kumuha ka na lang doon sa isang tindahan ng ostya, kumuha ka na lang ng alak. Hindi, bibilin mo yon. Saan kukunin ang pambili? Hindi po ba? Sa inyong tulong, sa inyong pagbibigay sa simbahan, tulad sa pagbibigay sa kolekta, sa kumpil, sa binyag, sa kasal, yung mga sinasabi ninyo na binabayad, hindi po bayad yan. Walang presyo po. Hindi natin pwedeng presyuhan. Kaya ang tawag nga dyan sa English, napakaganda, love offering. Ito po ay pag-aalay. At yung pag-aalay na yun, nanggagaling po yan sa kaibuturan ng ating pasasalamat. Kaya tingnan natin, yung mga taong malaki ang pasasalamat, malaki rin magbigay. Pero yung mga taong walang pasasalamat, kundi naiisip nila, ay, lacking ako nito, kulang ako nito, bakit ako magbibigay pa? Wala na nga ako nito, bakit ako magbibigay pa? Yung palagi iniisip nila kulang. Kaya ngayon, talagang kulang sila because they live in the mind of misery and poverty and mind of what we call scarcity. Alam nyo, mamuhay tayo sa mentalidad na abundance, na sabi nga sa Biblia, siksik, liglig, umaapaw pa. Tandaan po natin, yung pinakitang alimbawa dito sa atin, yung babaeng byuda. Alam mo, pag byuda, wala kang trabaho. Kung may trabaho ka man, ikaw lang ang nagtatrabaho kasi wala ka ng asawa. So, pero, alam mo, mahirap na byuda. Pero nung ginawa, yung byuda na mahirap, ibinigay pa niya yung kaunting-kaunti na lang nasa kanya. Bakit? Nagpapasalamat siya, nagtitiwala siya na hindi siya pababayaan ng Diyos. Kaya nga naman, totoo, hindi talaga siya pinababayaan ng Diyos dahil ibinibigay sa kanya ng Diyos ang kanyang mga hinihingi dahil may paniniwala, may pasasalamat. Kaya pag tayo po nagpapakumpis, nagpapabinyag, nagpapamisa, nagsisimba, nagbibigay ng kolekta, isipin lang natin na ibinibigay po natin ito parang makatulong. Ang Archdiocese of Lingay, Dagupan may programang pananabangan. Dito po sa Lady of the Rosary, Manawag Parish, meron din po tabang pagtulong, pag-aambag. Alam mo, sana po ang gawin natin na mag-ambag tayo at pakikibahagi, yung sharing. Because there is abundance when there are sharing. There is suffering and misery when there is what we call that lacking and not sharing, pagiging kuripot. Bakit pagdating sa mga bagay-bagay sa mundo, makagagastos tayo ng kahit magkano, sky is the limit. Pero bakit pag sa Diyos, kuriputan natin ang Diyos? Bakit ba? Ano kaya isipin natin kung ang Diyos gawin din sa atin ang pagiging kuripot? I-off na kaya ni Lord ang oxygen. Mabubuhay pa kaya tayo? Magkakahinga pa rin kaya tayo? Halimbawa, magkaroon ng drought o hindi na makakatanim lahat mga tanim natin, mga tinanim natin ay talagang natutuyo.
dahil sobrang init and everything, drought talaga, ano mangyayari ka? Kung bawiin kayo sa atin ng Diyos ang mga ito, kaya hindi po. Kaya babalikan ko, kung tayo nagbibigay sa kolekta, nagbibigay sa binyag, sa kasal, ay kaya sabi ko, wala na po ang tinatawag na bayad yan eh. Offering, ang tawag yan is pananabangan. Ay ito po ay galing sa pagtulong natin. Sana magtulungan tayo para sa ikauunlad ng ating simbahan. Parang hindi tayo magkukulang. Ito po ang iyong kasama, si Father Bunso, nagpapaalala muli sa atin. Ang kagandahan, ang tunay na kayamanan ay nasa pananabangan. Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. While
but you alone, but you alone. I will lay down my idols and thrones I have made, all that has taken my heart. I will bow to you, to no other God but you alone. Lord, I will bow to you, to no other God but you alone. Lord, I will worship you, nothing hands have made but you alone. I will lay down my idols and thrones I have made, all that has taken my heart. Lord, I will bow to you, to no other God but you This is the only way forward. Keep on listening to Manawag Dominican Radio. Ang talambuhay ng mga santo. Sa araw na ito, 18 ng Hunyo, aking pong ihahatid sa inyo ang talambuhay ni Santa Juliana Falconieri. Tinalikdan ng santa ang isang kahapong lipos ng kayamanan at karangalan upang ilaan lamang ang kanyang kalinisan sa katawan at kaluluwa sa poong may kapal. Siya ang sagot ng Diyos sa pananalangin ng kanyang mga magulang na malaon nang humihingi ng isang anak. Ang 56 sa kanyang 71 taong pamumuhay sa lupa ay puspusang inihandog ni Santa Juliana sa paglilingkod sa Panginoong Diyos bilang isang madre sa Orden Servita. Anong pighati at hinagpis ang dumurog sa kanyang puso nang malaman niyang hindi siya makakapagkinabang dahil sa kanyang karamdaman sa sikmura. Bago siya namatay noong 1341, ipinakiut, ginawa nga ito ng pari at anong himala ang nangyari. Nang ilagay ang ostyang mahal sa kanyang dibdib, bigla itong nawala. Nahimlay si Juliana sa kapayapaan ng Panginoon. Pagkaraan, may nakitang tanda ng ostya sa kanyang dibdib at ipinalalagay na siya ay nakapagkinabang sa isang himala ng Diyos bago binawian ng buhay. Si Santa Juliana Falconieri, isinilang noong 1270, ay pamangkin ni San Alejo Falconieri sa lungsod ng Florence, Italia. Nagtatag siya ng isang samahan ng mga babae
ukol sa iyo ang gawaing ito. Naway tanggapin ng daigdig sa ating kapanahunan ang mabuting balita, hindi sa pamamagitan ng mga tagapangaral na walang sigla, walang tapang, walang pagtitiis, kundi sa pamamagitan ng mga ministro ng Ebanghelyo na taimtim, masasaya at handang maghirap alang-alang sa kaharian ng Diyos. Atin pong napakinggan ang talambuhay ng mga santo, ang talambuhay ni Santa Juliana Falconieri. Ito po muli si Sister Marieta Badwa-Upi of the Congregation of the Religious Missionaries of St. Dominic. Good afternoon po sa ating lahat mga kaibigan. Magandang hapon po sa ating lahat. Naway kayo ay nasisiyahan sa mga awitin dito sa Manawag Dominican Radio. So masantos ya nga rin mga kaibigan. Magandang hapon po sa ating lahat. God bless us all. More faith.